nasa program number 1 ngayon eh. Ano ba yung program number 1? Rev Hall number 1. Hello, Tess. Hello. Hindi siya pang-vocal. Talagang parang nasa simbahan ka eh. Hello, Tess. Hello. Good day sa mga taga-subaybay. Nag-set up ako ng sound system. Basic lang. Magtutorial tayo sa paggamit ng built-in sound effect ng Yamaha mixer. Ang model ng mixer is MG12XU. Kaya ang gamit nating gadget ngayon, itong crown amplifier lang. Ito, yung mixer at saka isang pares na malit na speaker. Ang model niyan, ang pangalan Paradigm, ang model is Phantom B1. Itong volume ng mixer natin, nilagay ko na lang dito sa Unity. Iiwanan natin ng ganyan yan hanggang matapos yung video natin. Kaya magpo-focus lang tayo ngayon dito sa mixer dahil itong pag-aaralan natin ngayon kung paano gamitin yung built-in sound effect nitong mixer na to. Ipo-focus ko lang dito sa mixer itong camera natin. Ito, basic setup lang ang ginawa natin. Naglagay lang ako ng microphone dito sa channel 1. Yung output nitong mixer nakakonekta sa input ng crown amplifier, and yung crown amplifier natin merong nakakabit na dalawang speaker. Ang gain level nitong mixer na-adjust ko na yan. Itong built-in sound effect processor ng mixer naka-target sa Auxen number 2. Ito yung mga knob na yon, itong mga puti. Meron siyang dedicated na FX return. Ito yon. Kaya ang volume control ng sound effect natin mamaya, merong isa bawat channel. So sa channel 1, isa at saka yung FX return. May sariling control naman sa programming itong screen ng built-in sound effect processor. Itong itim, itong pagpili ng program. Itong puti, itong parameter. Itong nagdi-dictate kung gaano kadami yung, kung echo ang pinili nyo, gaano karami at kabilis yung echo, dito ginagalaw yon. Ang mixer na ito, meron siyang 24 built-in program. Kaya depende sa gagamit, kung anong objective niya, kung anong sound effect ang gagamitin niya. Tayo, ang target natin, pang-vocal sa karaoke o kaya videoke. Personally, ako, pagka nagse-set up sa mga karaoke, madalas kong magamit reverb, delay at saka echo. So, yun ang hahanapin natin dito. Teka, ito, nakikita ko sa number 10, gate reverb, number 11, single delay, number 12, delay, number 13, vocal echo, at number 14, meron siyang dedicated para sa karaoke. So, pakikinggan natin yung bali, limang sound effect. At kung yung nagustuhan natin, yun ang i-adjust natin. Bago natin i-on itong mga corresponding fader at saka knob, siguraduhin nating nakatarget sa stereo main out yung mga button natin. Kaya itong microphone natin sa channel 1, nakapress na itong stereo. Itong FX return, nakapress na rin yung stereo. So, okay na yan. I-on na lang natin itong channel 1 para sa microphone, itong FX return, at saka itong main output.
yung Oxen, itong Yamaha mixer, dito sa likod merong mark na arrow eh. Yun ang suggested setting ng Yamaha, kaya lagay natin. Kung may feedback mamaya, ibaba na lang natin. Yung parameter ng sound effect natin, ilagay na lang natin sa Unity muna. Yung mga volume control sa Unity na rin muna. Pwede nating testingin ngayon. Nasa program number 1 ngayon eh. Ano ba yung program number 1? Rev Hall number 1. Hello, test. Hello. Hindi siya pang-vocal. Talagang parang nasa simbahan ka eh. Hello, test. Hello. Yung sa atin 5 eh. Ano ba yung pangalan nun? Number 10, gate reverb. Lagay natin sa number 10. Hello? Hello? Parang maugong. Pati yung echo niya may ugong. Subukan natin yung 11. Yung 11 is single delay. Hello? Hello? Test. Test 1. Hello? Hello? Parang maiksi yung echo niya. Hello? Hello? Test 1. Yung number 12 naman. Hello? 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 Mahaba yung echo niya, pero yung tonal quality nung vocal, parang may dynamic. Parang mas gusto ko to. Pwede pang i-adjust ito mamaya, i-adjust ko. Hello? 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 Adjust natin yung parameter mamaya. Itong number 13. Ano ba yung number 13? Vocal echo. Hello? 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 Mahina yung, parang maikli yung echo, tsaka walang dynamic yung tone ng vocal. Hello? Hello? Number 14 naman. Mas gusto ko yung 12. Itong 14, ito yung karaoke. Hello? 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 Test? Para wala namang echo to eh. Hello? Test 1? Hello? Wala eh. So, ang choice ko 12 at saka yung 13. Hello? Test 1? Hello? Subukan din natin adjust yung karaoke mamaya. Kulang lang na siya naman ng echo eh. Hello? Actually, adjust na natin. Dagdagan natin ng echo. Yung parameter niya, speed. Hello? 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 Ayun, nagkaroon. Hello? Test? Gumanda oh. Hello? Hello? Test 1? Oh, okay na siya. Hello? Yung 13, balikan natin. Kasi kulang din ng echo to eh. Hello? Hello? May vibration yung echo niya. Hello? Test 1? Hello? Bawasan natin. Hello? Wala. Hello? Maganda pa rin yung 14. Balikan natin itong 12. Hello? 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 Ito, gusto ko yung vocal quality nito, kaya lang mahaba yung echo. Hello? Test? Hello? Hello? Bawasan natin yung parameter, yung echo niya. Tingnan natin. Hello? Hello? Test? Hello? Test? Test 1? Okay ito ah. Mas gusto ko yung 12 kaysa sa 14. Pero yung 14, balikan natin. Okay din. Magdagdag ka lang ng echo. Yung rate niya. Hello? Test? Okay na rin eh. Test 1. Hello? Test 1. Gusto ko lang yung dynamic ng vocal ng 12. So, ayun. Yun ang preference ko eh. Depende naman sa tao. May kanya-kanyang preference yan. At saka, ilan ba yung pinili natin? 5, no? Itong dalawang napili ko. Yung 3, hindi nangangahulog ang pangit yun.
Depende rin kasi sa ambience o sa location. Baka sa ibang setting, mas complement yung tatlong ayaw ko. Baka yung gusto ko naman ng pangit doon. Kaya testingin nyo. Ngayon, sa ginawa nating tutorial, ang ginawa nating pag-adjust ng mga sound effect, bali itong parameter, ito pwede nyo galawin to. Gusto nyo magbaba dito at saka dito. 1, 2, 3. Pwede kayong magbaba doon. Actually, yung 12, i-adjust natin yung gagamitin natin. Hello, test. Hello. Hello, test. Hello, test. Nagbago din, no? Hello, test. Hello. Dito natin kunin sa offset. Hello, test. Hello. Gumanda na. Hello. Test 1, 2, 3. Okay. Sana may natutuhan kayo sa ating tutorial. Meron ako ditong tatlong external sound effect processor. Pag meron akong time, ibibideo ko kung paano rin gamitin ito at paano maririnig na rin ninyo ang kaibahan ng tonal quality ng external sound effect kumpara sa built-in sound effect. Okay? Thank you sa panood ninyo. Sana may natutuhan kayo. Pahabol lang na kalimutan kong banggitin. Pagkatapos kong mapili yung sound effect na gusto ko, doon pa lang ako nag-a-adjust ng frequency ng system ko. Doon ko ina-adjust itong high, mid, at saka low. Okay? Thank you.